Hi guys! Hello! Andito si ERICKA BARRETTO! Review namin ang... Claytox! It's from Australia. It's an organic clay mask. Fill me. So pour water up to fill me line and mix 3 tablespoons of Claytox. Mix unto smooth and allow 5 minutes for clay to absorb all water. Then apply to face evenly with applicator brush, leaving pores and nostrils clear. Lie down for 5 minutes. Uy, lie down. Lay down. Until mask has dried. Rinse mask off with tepid joke. Tepid water. Sige, dyan ka muna. Dahil ikaw ang bisita. Dyan ka muna. Ito. Hinday. Here. Dyan ka lang. And kasalukuyan pang niluluto ni Inday Crisha. You need help? Okay lang, dyan ka lang. Okay, sige. Alright, and yun, meron kasamang brush. Bigay din sila nitong parang pouch. Yes, dito mo siya ilalagay. You can travel with this. Yan yung itsura niya. Alam niyo yung itsura ng foundation. Yung color ng foundation, tapos very watery siya. Yun yung texture niya. Is very liquidy. Okay? Okay naman yung set niya. Okay, let's leave it for 10 minutes. Yes. Wala ka sa frame, Inday. Ay, sorry. Hindi ko naisip. Ito yung brush na galing sa Claytox. Pero, syempre, hygiene din pag may time, di ba? So, ito yung... At may time kami ngayon. So, yeah. Ready? Oh my gosh! Okay, hindi na ka-Inday. Oh my God. Malamig siya. Oo, sa lamig. Oh my God. Lagyan kita ng contour. Ayan. So, what's gonna happen after this? Maghiga daw. Baka para hindi tumulo. Yun nga yung reason. Kasi mahiga tayo. Wait lang, dito na ako sa kabila. Lang. Hindi ka nakakain. Hindi ka na lagyan. Basta wag lang daw lagyan sa mata, sa loob ng ilong. Malamang. Okay, sige. Buti sinabi mo. Ay, ba? Napag-ipasok sa ilong. Napapadala yung mga kulawat, no? Yung feeling, parang nagpa-derma. Tapos parang cold siya the whole time. Pero nariraramdaman ko yung sa upper lip ko, medyo parang nagiging matigas. Mas maganda yung paglalagay mo sa akin. Ay, pwede kasi there's rin. hiwa-hiwa i-brush, diba? Kailangan Then, yan. Basta try ko. lagay ka lang. Kailangan ba ubusin? Isip ko ito, grabe naman. Kasi dami nito ko. Ilang layers. Ilang layers ng... Uy, di ba may gumagawa ng video? 100 layers of foundation. Kaya rin ba yun? Ito na yun. Joke lang. Parang foundation nga yung itsura niya, diba? Na watery. Oy, may heart. Mag-relax muna daw tayo. Yeah, mag-picture tayo. Sige. Actually, nafe-feel mo na. Nafe-feel mo na. So, hindi na tayo lalay na. Hindi naman siya Ikaw. drip eh. Joke lang. May kinalaman ka Leda. Denial. Leda. Hindi Bye. naman niya malalaman eh. May unan ka ba dyan? Oh my gosh. Alam mo yung feel ng cool, diba? Parang it's cold. Baka hindi na tayo makilala. Wait lang. Yeah, go lang. Nahanap ko pa. Claytox. Kailangan kapalan. Yan ba yun? O baka iba yun sa kanila? Bakit black yun? Kasi sa kanya kakao. Oo nga, kailangan kapalan. Ayan o. Tingnan mo. Oo, kailangan kapalan. Oh, Diba? free shipping worldwide. Pero konti na lang eh. Kasi may, yung mga part na lang na... May butas-butas. Oo.
Oo, mga ganyan. Tara, wash na tayo. Yeah, wash na tayo. Dirt ng skin ko, parang natanggal. Yes, so... Parang ang linis. True, yun, ang linis. Hindi, walang joke, guys. Alam mo yung feeling na, nung pumunta kasi ako dito, so, syempre hapon na, so, ang init, ang pawis, ganyan. Pero after putting this, tas nirinse mo siya, pag inawakan mo yung skin mo, parang nag-smooth na siya. And ay yung feeling na na-hydrate yung skin. Parang talo pa yung facial scrub and toner. Oo. Parang hindi mo na kailangan yung gano'n. Para siyang may powder. O siguro yun yung effect niya. Clean and refreshed. Refreshed. So guys, kung gusto niyo mag-order, just check out Claytox. Check their website, follow them on Instagram and Facebook. And of course, follow ERICKA Barretto on Instagram and Facebook. And of course, yung YouTube channel niya. And ako din, please! Happy Claytoxing! Bye! Bye! Salamat kaayo! Salamat kaayo, guys! Baka hindi natin makilala.